kaya tuwing Pasko ay dumarating na. Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Di mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na itong ating buhay. Meron pa kayang kalubing at noche buena? Tayo naman ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya bumuling pagkagawa yung mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa Ang Pasko nung noong isang taon, sa ating hapag mayroong keso, libol at hamon. Pasalitip, Happy New Year mapopostpone, at ang hamon ay mauuwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin. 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 Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Sa CBU tuloy pa rin ang Pasko.